Hi guys, Gelo Amisola here and welcome to YouTuber's Guide Usapang YT Community. For today's episode, pag-uusapan natin ang ating channel impressions sa ating YouTube Analytics. Bago tayo magsimula, i-define muna natin ang tinatawag na channel impressions. Ang impressions ay kung gaano karaming beses ipinakita ang iyong thumbnail sa mga viewers. Ang impressions ay bahagi ng ating tinatawag na channel reach. Ibig sabihin, kapag maraming impressions, mas pinapaboran ang ating channel ng YouTube recommendation system. Kapag mataas ang impressions, the more na lumalaki ang chance ng ating mga videos na mag-rank sa watch pages. Guys, may lilinawin lang ako. Ang pagdami ng impressions ay hindi nakadepende sa ganda ng ating thumbnail. Kasi maraming pinagbabasehan ang YouTube recommendation system para ipakita ang ating thumbnail sa mga watch pages. Kagaya ng watch time, average view duration, audience retention, and keywords na ginagamit natin sa ating title, tags, at description. At syempre, ang pinaka-importante para dumami ang ating impressions ay dapat relevant yung topic natin sa ating mga videos. Madalas ko nga sinasabi na content is king. Ang pagdami ng impressions ay mula sa quality ng ating content. Pero hindi ibig sabihin na kakaunti pa lang ang impressions ay malulungkot na tayo agad. Alam ko marami sa inyo ang kagaya ko na nagsisimula pa lang sa YouTube. This is impractical na umasa agad tayo sa madaming impressions. Kasi talaga pong tinatrabaho dapat ito. Sabi nga ng YouTube, let the viewers watch your videos and the algorithm will follow. Ano ba ang ibig sabihin nito? Simple lang po. Mag-upload tayo ng mga videos na may relevant topic para sa mga targeted viewers natin. Kapag ginagawa mo ito, consistently nakakakuha ka ng maraming watch time mula sa mga viewers at mga subscribers. At yung ating algorithm mismo ang tutulong sa atin upang i-suggest yung ating mga videos dun sa mga viewers na nag-i-engage dun sa mga topic na kagaya ng ina-upload natin sa ating YouTube channel. Ang ating algorithm ay sumusunod lang po sa atin sa mga activity natin sa ating channel. Kapag nakikita nito na tumataas ang views natin mula sa mga organic impressions at kung dumadami ang mga nagla-like ng ating mga videos or dumadami ang nagko-comment sa ating mga videos o di kaya dumadami ang nag-share ng ating mga videos, ang algorithm mismo natin ang tutulong sa atin upang maging visible yung ating mga videos sa search engine ranking, ganon din sa suggested video ranking. Pero kung sinasanay mo ang algorithm mo sa mga activities na inorganic o artificial kagaya ng fake engagement o di kaya sub for sub, hindi magandang mensahe ito para sa ating algorithm dahil manipulated ang data ng channel mo dahil sa mga inorganic na pamamaraan para i-grow ang ating YouTube channel. So, paano ba makakount ang impressions? Counted ang impressions kapag ipinakita ang iyong thumbnail sa YouTube kung ang viewers ay gumagamit ng computers, ng smart TV, ng game console, Android phones, iPhone, and iPad, at marami pang iba. Halimbawa, ang gamit ko po ngayon ay laptop and then pupunta ako sa homepage ng aking channel. Lahat po ng thumbnail na nakikita nyo dito, ang tawag doon ay impressions. Ibig sabihin, itong mga thumbnails na to ay sinasuggest sa akin ng YouTube recommendation. Next question is, counted din ba ang impressions kapag ipinakita ang thumbnail mo sa YouTube search? Yes, counted din po ang iyong impressions kapag ipinakita ang iyong thumbnails sa YouTube search. Halimbawa, guys, ako ay isang viewer. Ito yung tinatawag natin na YouTube search bar. Okay, so maghahanap ako ng isang topic. Let's say, for example, how to cook adobo. Okay guys, eto, how to cook adobo. Lahat ng thumbnail na ipinakita sa akin ng may keyword na how to cook adobo, guys, lahat po itong thumbnail na to ay tinatawag natin na impressions. So, kung sino man yung nag-upload ng video na to at isinuggest sa akin yung thumbnail ng YouTube recommendation sa pamamagitan ng YouTube search, counted ito bilang impressions. Another question is, counted din ba ang impressions mo kapag ang thumbnail mo ay pinakita sa homepage ng iyong channel? Ano ba guys yung tinatawag na channel homepage? Guys, ito yung ating tinatawag na channel homepage. Lahat ng makikita po nating thumbnails dito, ito yung isinasuggest sa atin ng YouTube recommendation. Depende dun sa ating viewing habit. Let's say for example, kung madalas tayong nanonood ng mukbang,
ang madalas nating makikita dito ay yung mga thumbnails ng mga content creator na gumagawa ng mukbang dahil yun po yung ating viewing habit. Counted din ba ang impressions kapag ang thumbnail mo ay pinakita sa YouTube feeds kagaya ng subscription, trending history, and watch later? Yes, counted po yun bilang impressions. Ano naman po yung tinatawag natin na subscription feed? Doon sa homepage, kung kayo ay content creator, may makikita kayo ditong subscription sa left side. Lahat po ng makikita ninyo ditong thumbnail ay thumbnail ng mga channel na sinubscribe ng viewers. So ngayon, yung lahat ng thumbnail na makikita po dito, ang tawag dito ay impressions. So counted siya bilang impressions. Ibig sabihin, ito yung recommendation ng YouTube para sa akin, para panoorin ko based doon sa aking mga sinubscribe na channel. At doon naman sa tinatawag na trending history, ito po yun guys. Punta lang doon sa explore. Lahat po ng thumbnail na makikita natin doon sa explore guys, lahat po ito ay counted as impressions doon sa mga channel na nag-upload ng mga videos na to. So, karagdagang impressions po yan para sa kanila. Ibig sabihin, karagdagang reach. So, the more dumadami yung ating impressions, the more din dumadami yung reach ng ating channel at lumalawak pa. Next question is, counted din ba ang impressions kapag ang thumbnail mo ay ipinakita sa app next na mas lalong kilala bilang suggested videos? The answer is yes. Ano ba itong suggested videos guys? Yung suggested videos po, ito yung mga videos na makikita natin doon sa right side. Kung nanonood po tayo ng video, let's say for example, pinapanood ko itong aking video na National Museum of the Philippines. And then sa right side po, may makikita kayong mga naka-line up na videos. Ang tawag po dito ay up next. Or kapag dito po kinlik yung thumbnail natin, counted po ito bilang impressions. At papasok po ito sa traffic source na tinatawag na suggested videos. Next question is, counted din ba ang impressions kapag ang thumbnail mo ay nakita sa playlist? Ang sagot po is yes. Counted din po ang impressions kapag ang thumbnail mo ay pinakita sa playlist. Let's say for example, puntahan ko ang channel ni Daramis. Alright. Ito guys yung channel ni Daramis. And then pupuntahan ko po yung playlist ni Daramis. Lahat po ng thumbnail, kapag kinlik ko yung playlist ni Daramis, itong mga thumbnails po na to na nakikita ko ay counted sa impressions ng channel ni Daramis. Guys, ang impressions, malaki ang role na ginagampanan nito para dumami yung mga views natin sa ating mga videos. Kasi nga, ito ay product ng YouTube recommendation. Ibig sabihin, kapag yung thumbnail mo ay isinasuggest dun sa mga channel pages, dun sa browse feature, or sa playlist, or sa suggested videos, ibig sabihin nito guys, ay yung YouTube mismo ang nagsasuggest. Yung YouTube recommendation mismo ang nagsasuggest ng inyong mga videos dun sa inyong mga targeted viewers. So guys, paano ba natin malalaman kung gaano karami ang contribution sa views natin na niaambag ng impressions para sa ating channel? May ipapakita po sa inyong data guys para malaman natin kung gaano kadaming views ang naibibigay ng impressions sa ating YouTube channel. Sa YouTube Studio, sa ating analytics, punta lang tayo sa reach. Kapag nasa reach na tayo guys, may makikita tayo dito yung tinatawag na impressions and how they led to watch time. Ibig sabihin, gaano kalaki ang naitutulong ng impressions para makakuha tayo ng watch time. Let's say for example dito sa akin channel, for the last 28 days, nakakuha po ako ng 126,000 impressions. Dahil sa impressions na yan guys, nakakuha po ako ng 5,700 views galing sa impressions. Malaking bagay po itong contribution ng impressions para sa aking channel dahil out of 10,000 views guys, ang na-contribute po ng impressions doon sa aking views ay 5,700 kung nakikita nyo po ito. And gaano karaming watch time po ang naibigay sa atin ng impressions? Ang naibigay po sa ating watch time ng impressions guys ay 699.97 watch time. So, malaking bagay po ito guys kasi ibig sabihin nito, itong views, itong watch time na ito na galing sa impressions ay galing
sa YouTube recommendation. Guys, bilang isang YouTuber, dapat alam natin at nauunawaan natin ang impressions at ang pinanggagalingan nito. Ito ay para ma-guide tayo kung paano i-grow ng tama ang ating YouTube channel. Sa susunod na episode guys, abangan po ninyo. Tatalakayin naman natin dito ang impressions click-through rate. So abangan nyo po yung susunod nating upload para sa impressions click-through rate. Maraming salamat sa mga nagsusubscribe ng aking channel. Salamat sa aking channel members na walang sawang sumusuporta sa akin, sa aking mga super chatters, at sa mga palagian kong viewers sa aking mga video premieres. Thank you so much po sa inyo. Alam po ninyo, dahil sa inyo, mas sinisipagan ko pang mag-upload ng mas marami pang Tagalog YouTube tips dito sa aking channel. Guys, maaari nyo din akong i-follow sa aking Facebook page, Gelo Amisola Vlog. Maaari kayong mag-iwan ng message dito kung meron kayong mga katanungan. At para sa inyong mga suggestion, katanungan tungkol sa ating topic, mag-iwan lang po kayo ng comment dyan sa comment section down below at babasahin natin yan. At kung bago ka pa lang dito sa akin channel at kung gusto mo pang makapanood ng mas maraming Tagalog YouTube tips na ina-upload ko dito, please subscribe to my channel now and hit the notification bell para updated ka palagi sa mga susunod ko pang mga videos. Hanggang sa susunod na episode ng YouTubers Guide Usapang YT Community, Gelo Amisola here. Maraming salamat po sa inyong panonood.